Magandang araw. Ang tatalakayin ko ngayon ay ang Flask-WTF at yung mga unang application ko palagi ko nilalagay sa variables lahat ng form data na gusto kong i-process. Ngayon, dito sa Flask-WTF, hindi ko na kailangang palaging ilagay sa variable yung form data each time na magpa-process ako sa routes. At pwede na lang akong gumawa ng isang form class at ilagay lahat ng fields doon. Tapos isang tawagan na lang. So sa madaling salita, si WTF plus WTF ay pampadali mag-handle ng HTML form. Si Flask WTF pala ay simple integration ng Flask at yung WT forms. At bago ako mag-record, gumawa na ako ng Flask application. Nilagyan ko ng Bootstrap. At meron tong text field, password field, checkbox, at saka select. Tapos dito sa app.py, ayan, ganito ako magkuha ng values. So manual ko kinukuha pa isa-isa yung field. Tapos usually binavalidate ko yan. Tapos nire-redirect ko somewhere or babalik kung may error. Bago ko ma-transform sa WT forms yan, kailangan ko muna install yung module na nag-handle ng WT forms. So pip env install Flask-WTF. So dapat pip lang yan kung kasi ako mahilig ako gumamit ng pip env na package manager kaya pip env yun sa akin. Pero kung globally install yan, pip lang yan. So Flask-WTF. Antay lang. Okay. So, after niya, nandito na siya sa pip file, tapos pwede ko na siyang gamitin. Una, sa app.py ko, mag-enter lang ako, tapos from Flask_WTF, import Flask form. Save. At in-import ko lang naman yung Flask form, tapos from WT forms, import string field. Mali yung import. String field, password field, select field, boolean field, at submit field. At ito yung mga fields na kakailanganin ko. Ito lang yung mga naka-define dun sa HTML ko. Kaya yan lang. Pero marami pa yan sa documentation. Sa testing ko yan muna. Tapos kailangan ko maglagay ng secret key. Ay, meron na pala akong secret key. Ito. Kailangan yan. Tapos kailangan ko na ngayon gumawa ng form class. So class my form. Pangalanan ko na lang siyang my form katulad ng nasa documentation. Tapos dito pwede na mag-define ng text para dun sa text field ko. So string field, password field, select field, boolean, hindi pala boolean, select field, checkbox pala. At ano lang naman to, variable ko lang din naman yan. Ginawa ko na lang ganyan yung mga pangalan para madali makita.
Tapos niyan, dito sa aking imbis na sa HTML, dito ko na siya i-define. Ayan mga yan. So, imbis na nandito siya sa HTML, dito na siya naka-define. Tapos sa route ko, i-instantiate ko yung form variable or object. Instantiate ko yung my form na yan para ma-pick up niya na yung form na yan. Okay, tapos ngayon sa HTML, pwede ko na palitan yung fields. So kunwari, dito sa text field, sa taas na lang. Ay, bago pala yon. Itong form, kailangan pala mapunta. Kailangan ko mapasa yan sa HTML para ma-access ko. At ilalagay ko lang din siya dito. Yan, save. So, dahil napasa ko na, pwede ko na siyang i-access dito. Form dot kung ano yung pangalan ng gusto kong i-access. Kunwari ito si text. Form.text. Yan. Save ko yan at i-run ko. Python app.py. Oops. Boolean field has no attribute creation underscore counter. Boolean field. Kulang. Save. Ayan. Dito pala, pangit yung itsura niya kasi hindi na carry over yung bootstrap class. So, madali lang naman yan ayusin. Pwede ko siyang pasahan ng sariling class. Lagay lang ako ng ganito. Class underscore tapos equals. Tapos quotation. Tapos ipapasa ko tong class na to. At i-insert niya yung class na yan. Yung nilagay ko sa loob ng double quote. Sinave ko at ayan. Pareho na siya ng itsura. So, pupurahin ko na tong hard-coded kong duplicate na field. Yan. Bukod dyan sa mismong form item, pwede pa ako magdagdag ng ibang property dun sa form ko. Tulad ng label. Kunwari, babalik ako dito sa app.py. Tapos, pwede ako maglagay sa loob nitong parenthesis ng value. At siya yung magsisilbing label. Kunwari, Romel text field. Oops. Romel password field. Romel boolean field. Boolean field. Tapos Romel select field. At pag select field nga pala, kailangan ko ng choices dito. Choices is equals to bracket. Tapos nandito nakalagay yung choices. 1, 2, kunwari, dalawa lang, hindi na siya tatlo. Kasi nasa testing ko tatlo. Okay na yung dalawa. At lalagyan ko na rin pala nung submit field. Submit, nakalimutan ko kaninang ilagay. Submit field. Submit. Tapos, pwede ko nang burahin yung existing label dito. Form.text.label. Pwede ko na itong tanggalin. Save. At refresh. Ayan. Nag-reflect na siya. So, gagawin ko na lang din yung iba pa.
Burahin ko na to. Copy ko to. Tapos, pangalan nito, password. Control D para ma-select ko yung dalawa. Teka lang. Same class lang. Password. Tapos itong checkbox. Kasi iba yung kanyang class. So, dapat iba rin yung ipasa kong class. Tapos, ito rin. Copy. Select yung pangalan niya. Ang kanyang class ay form control. Tapos, yung button na rin. Si button hindi na kailangan ng label. Submit. Tama ba yung pangalan? Submit. Tapos, ang class ko, PTN primary. Save at refresh. Okay. At nag-reflect na pala siya. So, lahat na yan galing na dun sa form class. So, ito palang form ko ay post yung method ko. At dito sa app.py, nakalagay itong form na yan. Yung code na yan na yung bahala yung na kumuha ng data na nasa HTML kada submit ko dito sa route na to. Kunwari, dito sa post, pwede ko na i-comment to kasi yan na yung old way. Kunwari, return f-string form.text.data equals form password tapos sa checkbox tapos select data, save. At kunwari dito under ng post condition, ito yung ginamit kong f-string at meron siyang equal sign sa dulo. Note lang na sa Python 3.8 lang yung syntax na yan. May video ako tungkol sa mga bagong syntax sa Python 3.8. At ang gagawin lang naman yan, ipiprint niya yung pangalan ng field at for debugging purposes lang naman. Mari ito refresh, tapos maglagay ako ng field ng text pass boolean to submit. Oops, ayan. So ayan na, nakuha niya yung value dahil dito sa simpleng code na to. Hindi na kailangan ng paisa-isa. At yan yung basic usage ng Flask-WT forms. At pwede rin palang maglagay ng validations dito na automatic na magpa-fire up. Sample dito yung excuse me. Kunwari dito sa text field, kunwari gusto kong required yung input na text field. Pero bago pala yun, hiwalay na module yun. So, kailangan hiwalay na import din.
So dito kailangan ko mag-enter sa from WT forms.validation. Validation kasi yan. Validators. From WT forms.validators, import kung ano yung validator na gagamitin ko. Input required. Tapos, para gamitin ko yan, idudugtog ko lang siya dito. Validators is equals to, posible kasing marami. So, sa case na to, si input required lang. Ayan. Save. At dito sa post, ilalagay ko lang tong form.validate on submit. Hirap mag-type habang nagsasalita. At auto-check na yan kung post yung request. O kaya naman, pwede yung ganito lang, bakit from? Form. Yan. Form.validate. Ito kasi, dapat post yung request bago to mag-trigger. Ito naman, trigger agad. Pero pwede rin to since under naman ako ng condition na post. Kaya i-comment ko na lang siya or ganito. Yan. At pag nilagay ko na yan, may trigger na ako. May validator na ako. Tapos trigger ko na siya. So pag nag-refresh ako dito, supposedly dapat hindi. Dapat maglagay ako sa HTML ng dito na lang sa baba. At magluloop ako. Kunwari, for error, variable na error, Jinja syntax lang to. And for error in form.text, kasi dito naka-attach yung validator, dot errors. Yan. So, sa simpleng validation ko lang, gusto ko lang siyang ilagay sa paragraph na may class na text-danger bootstrap class. Yan. Tapos, i-output ko lang yung error. Save. At refresh ko. At hindi pa rin siya. Hindi ito yung ina-expect kong lalabas. At check ko sa app.py. Validator. Validate submit. Validate on submit. At sa HTML for error in. Tama din naman dito. Parang alam ko na. Right click ko lang siya tapos inspect. Lakayan ko. Eto. Dito sa input na nilagyan ko ng validator, dahil sinet ko sa app.py na required siya, or I mean yung form, nilagyan niya ng attribute na required. Ito, required. Itong input element. At wala sana tong problema kung hindi bootstrap yung gamit ko. Pero kay bootstrap kasi, pag mayroong required na attribute, automatic na magti-trigger yung built-in na validation, which is ito. Ayan. Although mas maganda pa yung validation ni Bootstrap kaysa sa sinusubukan kong gawin, hindi ko ma-demonstrate yung validate function ni Flask-WT forms. Ngayon, imbis na hindi ako makakalagpas dyan, imbis na required, length na lang yung gagamitin kong validator or validation. So, aakit ako dito sa app.py. Tapos, length
Save at iiwanan ko na to dito. Iiwanan ko na yung import na yan. Tapos dito, ilalagay ko na lang length. Tapos ang minimum is equals to 5 kunwari. Tapos ang aking max is equals to 10. Validators, length. Refresh ko yan at retry ko. Oops, hindi ko na comment out. Yung dito. Walang nangyari. Dahil min is equals to 5. Length. Saglit lang. I-pause ko lang saglit. At yun. Tama pala yung spelling ko. Ang mali lang pala yung nasa index.html ko. Sobra ng R. Tapos pag niretry ko, ayan na siya. At tag-message na yung error. At kung ilalagay ko siguro saktong 5, ayan. Wala siyang reklamo kung saktong 5. Pwede ko rin pala i-customize yung message. Dito, kunwari, sa app.py, tugtong lang ako ng message is equals to minimum 5, kunwari Tagalog, at maximum 10. Save at i-refresh ko yan. Tapos retry ko, ayan na siya. Nag-reflect na siya. So, yan yung Flask-WT forms na tinatawag. At imagine kung marami na akong pinaggamitan ng form na yon at may gusto akong baguhin. So, sa isang file na lang, sa isang class na lang, at ang dali na niya i-handle. At pala, sabi ko kanina marami pang type ng fields yan. Tapos marami pang type ng validations, hindi lang required tsaka length. Tapos depende rin pala sa programmer kung paano i-display yung error, yung labels, pati yung CSS classes. At pwede rin ilagay sa flash message siguro or kung ano pa man. At pwede rin ilagay yung form class sa separate na file para mas malinis at reusable pagdating sa isang totoong Flask application. At ang pinaka-reference ko lang naman dito ay yung mismong documentation at ipipaste ko na lang siya sa description. Salamat!